Construction worker naman ang most wanted person arestado sa Davao City. Detalye ng balita mula kay Jun Suter mula sa Action Radio Davao. May buntag mo, Jun. Imas Rias kulungan ang most wanted person at top 5 regional level matapos na aresto sa ikinasang Manhunt Charlie operation sa pinagsabi na pwersa ng kapulisan sa pangunguna ng Warrant and Intel personnel ng Los Amigos Police Station kasama ang iba pang unit na under ng Davao City Police Office. Nangyari ang operation dakong alas 10:45 ng umaga, Disyembre 3, 2024 sa Purok 5, Sitio Luman, Barangay New Barincia, Tugbok District, Davao City. Ang narestong suspek na kilalang si Antonio Aliñabon, most wanted person, 47 anyos, construction worker at nakatira sa nabanggit na lugar. Batay sa warrant of arrest na inisyu ni Honorable Dante Baguio, presiding judge sa RTC 11 Branch 12 Davao City, na aresto si Antonio sa qualified sexual assault na may piyansang 120,000 pesos, 2 counts of lascivious conduct na may piyansang 180,000 each, at qualified rape na walang piyansang inirekomenda ang korte. Sa ngayon, nasa kustodya ng akusado sa Los Amigos Police Station para sa wastong disposisyon. Ito si Jun Suter para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Daghang salamat, Jun Suter.